guys, so today magkabit na tayo ng Lexin Intercom sa ating zebra helmet. Ilabas muna natin lahat ng mga kailangan natin sa box. After that, tanggalin na natin yung foam ng ating zebra helmet para makabit natin yung speakers. Buti na lang, intercom ready na tong ating Zebra 779 na Griffin. Tanggalin muna natin yung balat ng 3M bago natin ikabit sa helmet. Tapos itatapat mo siya doon sa allotted space, doon sa part kung saan nakatapat ng ating tenga. Katapos itatago na natin yung mga wire doon sa ating foam ng helmet para na rin hindi makasagabal sa ating pagdadrive. Tapos ididikit naman natin yung mic doon sa may part na katapat ng ating bibig. Pagkatapos ibalik na rin natin yung mga foam para maitago yung mga wires sa may bandang pisngi. Pagkatapos maikabit ng mic at speaker, isunod naman natin tong main unit. Ang kailangan lang natin dito ay ang mounting bracket, dalawang screw, ang clamp plate, allen wrench at yung main unit. Pagdikitin muna natin yung mounting bracket at clamp plate gamit yung screw. Huwag muna natin masyadong higpitan para maipasok natin na maayos mamaya sa helmet. Tapos i-click mo lang yun sa gilid para maikabit yung main unit. Pwede na natin siyang ikabit sa ating helmet. Tuksok mo lang sa pagitan ng foam at ng shell at higpitan ito gamit yung allen wrench. At siguraduhin hindi ito malalaglag habang nasa biyahe ka ha. Sunod, ikabit mo na yung jack at pwede mo na itong sindihan. I-connect sa iyong cellphone via Bluetooth at pwede ka na sumagot ng calls, mag-sound trip habang nasa biyahe. At syempre, pwede mo itong i-connect sa mga kapwa mo na may intercom upang makapag-usap kayo habang nasa biyahe. For other questions, visit na kayo sa FB page ng Lexin Moto Philippines.